Pag sinasabing Lomi, Batangas kagad yung pumapasok sa isipan natin. Para siyang chicken noodle soup, pero ang kaibahan nito ay mas malapot yung sabaw. Paano nga natin ma-achieve ang simple na Lomi na to sa ating mga tahanan? Simpol, luto na Para makagawa tayo ng masarap na sabaw, kailangan natin na may masarap tayong chicken stock. Ang chicken stock ay gawa sa mga buto-buto ng manok, may vegetables kagaya ng onions, meron tayong celery, meron tayong carrots. Kung wala kayong chicken stock, pwede kayong gumawa ng instant chicken stock, no? Gamit ang cubes or granules na available sa inyo. So, choice nyo yan kung ano yung gusto nyong gawin. Pero today, gumamit tayo ng traditional chicken stock na gawa sa mga buto-buto ng manok. Etong chicken stock, pinakuluan lang natin siya na isang oras, no? Sa mahinang apoy. Kaya nakikita mo, hindi naging cloudy ang ating chicken stock. So, sisimulan na natin yung ating Lomi. Lalagyan natin ng konting oil yung ating pan at isa-isahin natin na igisa yung ating mga sahog. So, una, gagawa tayo ng garlic chips gamit ang minced garlic, no? Fry lang natin. Kasi itong garlic na to na prinito natin, gagamitin din natin bilang topping or garnish ng ating Lomi mamaya. Natin siya hanggang maging light brown, no? Lightly toasted, pero maingat tayo na hindi siya masunog kasi magiging mapait yung ating garlic. So always mind the fire, no? Bantayan niyo yung init ng inyong kalan para sigurado kayong hindi mag-burn ang inyong garlic. So you have to keep mixing para even yung pagka-fry niya. Nakikita natin na unti-unti na siyang nag-change ng color. Tatanggalin na natin yung ating toasted garlic. Tatabi natin siya. At ilalagay na natin yung ating slice na laman ng baboy, no? So gamit natin dito kasim na hiniwa na strips. Season lang natin ng konting salt and pepper. Konti lang, no? Then lulutuin din natin siya. So, kailangan mo lang ng konting patience. Sobrang simple ng proseso, pero kailangan mo lang ng konting patience para maging perfect ang ating Lomi. Lulutuin din natin yung ating kikiam at squid balls. Pag naluto na siya, tatabi na rin natin. Paborito ko tong recipe na to dahil sobra siya nakakabusog at complete meal na siya. May proteins na siya at may starch na siya. So, easy to do, one dish meal. Same pan pa rin yung ginagamit natin. Yung beautiful pan natin galing sa Masflex. Then, konting salt. Ang mga meats, kailangan natin i-season, no? Kasi wala siyang timpla. However, ang kikiam at saka yung squid ball, hindi na natin siya kailangang asinan. Then, hahanguin din natin yung ating naluto ng atay. Dadagdagan natin ulit ng konting oil ang ating pan. At igigisa na natin ang ating sibuyas at carrots, no? Sauté lang natin siya at ilalagay na natin ng ating chicken stock. Nakikita mo, natural chicken stock yan. At lalagyan natin siya ng konting pork, kalahati ng pork na ginisa natin at kalahati ng ating liver at kalahati ng kikiam at squid ball. Yung natitira, gagamitin natin siyang topping. Then, ilalagay din natin yung ating miki. Matadabang miki, fresh miki. Pag gumagamit tayo ng fresh miki, importante na hugasan natin siya ng 2 o 3 beses. Kasi minsan medyo maalat ang noodles, no? At nagiging maalat din yung sabaw natin. Kaya hugasan natin bago natin gamitin para sa ating Lomi. Pag nalagay na natin yung ating meats, noodles, and vegetables, papakuluan na natin yung ating sabaw. Yan. Ngayon, kulong-kulo na yung ating Lomi. Kaya, ready na natin siyang timplan. Tandaan nyo, hindi masyadong matagal yung pagluluto nito dahil luto na yung mga sangkap natin.
So, lalagyan lang natin ng konting soy sauce, no? For color. Magkakulay yung ating soup. Yan, maganda yung kulay natin. Yung ginagamit natin dito, yung slurry na pangpalapot ng ating lomi. Ito din yung pangpalapot ng chop suey natin, no? So, it's a very basic thickener. Cornstarch and water mixture lang siya. Hindi mo pwedeng idiretso yung cornstarch kasi magbububuo siya. Hindi rin pwede na harina kasi maglalasang hilawng harina yung ating sabaw. Nakikita natin, nag-thicken na yung ating soup. Titimplahan din natin siya ng konting salt. Salt to taste, no? Depende sa alat na gusto mo. Konting black pepper. Halo natin. Then, ito turn down natin yung fire, no? Painaan na natin yung ating apoy. At lalagyan natin siya ng itlog. So, may dalawa tayong itlog dito. Ibibit lang natin. Lightly beaten egg. 2. So, i-beat lang natin yung ating egg. Lightly beaten egg. At slowly drizzle, no? Drizzle natin over our lomi, no? So, wag mo kaagad haluin, no? Para mag-set siya ng konti at hindi masyadong cloudy yung ating soup, no? Maganda pa rin yung ribbons niya. Yan. Then, lalagay na rin natin yung ating repolyo, no? Or cabbage. Yung cabbage natin. Medyo marami siyang tingnan, pero pag maluto siya, nalulusaw siya. So, kukonti naman siya. Yan. So, we cook for another minute. So, sobra itong masarap as a merienda. Pwede din siyang ulam, actually. So, sobrang simple ng ating lomi recipe. So, magpi-plate tayo ng lomi. Lomi, simple!